Oy, hi guys, manang gabi. So, nakahiga pa kami. Punta kami ngayon sa Saan tayo punta? MANO RESTO. MANO RESTO po guys. Take note, MANO RESTO ha. Bambam tayo doon. Kita kits. Hi guys. Guys, mga guys, mukbang. Mukbang dito sa asan eh? MANO RESTO. MANO RESTO. Ban chicken wings. Chicken wings po. Mukbang tayo. Unli chicken Unli, wings. saka Unli fries. Unli rice. Rice. Unli drinks. Saka may drinks pa. So, Let's go. ating titikman yung wings nila. Wings, may kanta to eh. Wings of Love. Pag gutom kayo, punta kayo, dapat gutom kayo ha. Different flavor. Yeah. Ito flavor ng Tapos hindi ko alam yung flavor niya. Parang itong ano eh. lemon. Oh, kuha na tayo guys. Wow. Thank you Lord for the blessings. Hindi ko tayo kumain, tatamat tayo sa bless. Thank God for the blessings. Thanks God. Sarap. Grabe. Parang chicken wings na. Parang wings ah. Actually guys, So, busin muna namin kainin itong mga chicken wings guys. Bago kami kumain ng rice. Para masulit. no rice allowed. Mas ganito lang. Gusto nyo pag mga tikulukan guys, huwag kayong kumain ng rice. Ganito lang lahat. Wow. Takos sa buto yung sarap guys, no? Uwi ko to sa bahay. Anong lasan? Parang Uwi ko to sa bahay. Namnam pati buto ha. Buto pala, di buto. akap chicken wings na. Next guys. Next is ito. Lumurot na eh. Isa mo yun. Ito. Ito. Wait, right tayo. No rice allowed. Sorry na. Sorry. Sa video ito. Sarap. Gamat punto lang. So, sa isang ganito guys. Ngayon siyang 1, 2, 5 flavors. 10. 10 chicken. 10 chicken. At may 5 ka flavors po. Sarap guys. 5 flavors. Hindi ko alam kung paano lutuin to. Parang nasa niya, parang ano eh. Parang hindi na manok na. Parang manok guys. Parang naging ano? Parang naging chicken. Dududu ako, parang manok namin to, inihaw nila. Wala kasi yung inahin namin. Shout out kay Gma. Mo pala, Mark, shout out tayo. Umuwi ka sa inyo. Thank you pala sa sponsor nito. Ang Palalabs. Madam, God bless you. Thank you so much. Salamat po. Kaya gusto mag-sponsor dun guys. Kinakain mo yung mga gutom. PM me. Kung gusto mag-sponsors dyan, PM mo itong tabi ko dito ha. Huwag kayong mahiya. Sila pa yung mahiya. Sarap guys. Ito itong mas kasi sa gabal to eh.
pa nagagalaw yung rice ko guys. Hindi ko lawin, ginainaw kaya. Paubos na yung chickenan. Fries tayo. Fries. Masisisi sila guys. Dito. Inanlin natin nila ito eh. Ito wala. Sarap. Iba't ibang flavors Then guys. chicken. So, malapit na lang yung maubos. Siso lang to sa amin. Subukan natin yung unli nila kung saan abot. Rice. Busog na. What? Busog. Kala nila ah. Nice. Pero, kunti na lang. Klaruhin na namin, hindi kami matakaw ah. Gutom lang talaga kami. Isang araw kami hindi kumain guys. One day kami nag-fasting ha. Ano itong favorite to? Ibang favorite to ah. Guys, kinain pati buto ni John Mark eh. Walang buto nakita oh. Next flavor. Ibang flavor. And another tip guys, pag nandito kayo sa mga unlimited, huwag kayo minum ng drinks kasi magbubusog kayo. Yan. Tip Konting din. rice lang. Oo. Tip Konting din. rice. Manok lang. Saka konting rice. Saka piliin nyo yung best seller nila. Isa Isa na. lang. Pinoy nga tayo eh. Tama ka. Tawag-tawag. Mako ko. Oo po. Saka na. Huwag natin payagan na maputol yung ano natin dito. What na to? Niya. May cheese to no? Mayonnaise. Sarap guys. Mayonnaise. Ito ba? Baka itaas yung kamay nito. Sandara. Sige ka na. Ano ba? No. Oo. Kaya naghantay kami ng isa pang ganito. Refill. Refill. Na, parang ako. Waiter. Sarap ng sauce guys, oh. Can batch na tayo guys. Garlic mo. Garlic parmesan kung white. Huwag ano, flavor ano. Orange, flavor. buffalo, alang, Korean barbecue, something. Garlic Malay na and siya sa orange. And the honey garlic dark na brown na may pagka-orange. Ito lang. Ay, diba? Wow. Yan ang flavor niya. oh. Ang kakakaan eh. Bulok. Inom. Ha? Ang dahil lang. Mamang guys. Ang totoo sana yan. Totoo sana. Hangin. Ito. Ini ako. Joke lang yun. Milk. Hindi, lalaki. Bakla. Mag-ilag ka patungal yung gamay. Mag-ilag ka. Limited soda.
kakanta pa sa ako. Lusot na. Sir, kemudian dengan bang, matik lah. Nggak. Potong kemarin emang. Ya, nanti five star sama saya. Nah, common sense ba? Ito mga tawang. Pang Unli to ya. Yan min. Ilang chicken mo ba? Kapipat. Dodo sa manggod. Pat manggod, tulo ba rin? Uy. Tulo. Okay guys. So naman, mukbang naman tayo. May iba't ibang brown flavors. At saka may Unli rice tayo dito. Next point na po. Tapos na po, itong ibang plate na ito. Ito ngayon. So, uy, magbaban out na tayo guys. Nakafocus tayo. Saan sa unahin na? Mas maraming gamit. Hindi no? Ito tayo. Chicken. Oo. Nakain na ako ng rice na ito. Pero mabutog ako. Muna na ketchup na guys. Gusto mo ito ba? Ha? Ang gusto nga. Pati rice ba? Meron? Ano nga ba? Ako na. Oh. Yan, medyo. Oh, salamat sir. Suko, mabud ko. Okay na sir. Boy, dito. Salamat sir. Ah, right. Or later na para right? Ako ang mga Gawang guys, pinuto ko. Laman. Totoong manok. Mo yang bakambak sa kotak rito. Dito na sila lalakal ko. Laging ka ito ay balik. Kujaging mga liga para dokumen na kaya. Parang apa eh? Bakit naman? Iya, aja. Ini na ako sa mga na. Malang di ko
daghan na gawin namin no kanin mo. Pas kaya ako sa ang niya. Sumot ng chicken wing. Sabi guys, chicken wing please, ang best kung kinain guys, ganyan na parang hindi po ito nahunong. Hunong. Mga kaya. Mo ko man. Hindi ko naman na, sabi gusto ka sa ito mo. Ang tao. Ang pangakton, anak, nag-gusto siya. Ulit na nito. Kenapa? Ini ada kubah. Oh, mahal. Ito na guys. Lawan sila. Lu kemana tuh ya? Ini yang karena Hah? Tuh ya. kayak bakle Dia bawa ice. Mana perlu kah? Bos. Ice bos. Oh, bilang. Bos. Mana gumno mah. Selamat. Sudah kan dugang ini kata terus. Mau na yo. Take what to eat and eat what you take. Ya. Tegam gitu guys. Nah, sana guys ay. Baka nga. Ay, di ka oray. Kung sunod sa. Sir, Nara ice of tea, iced tea. Ah, Ya. sakto Tingnan kaya ako ba? sir, pasensya kayo sir, wala mo na sir bagay. Okay ra ba? Problema siya. Problema to no. Basta sa photo na sir. Ya, amos asabot mo sir. Salamat sir. Salamat po na. Tapos, ala na yun? Yan na lang sa Right? Lah, Hindi mo nga ako wala diba? sudah. Lah. Awal na. Di pa dungog yun, grabe. Nih. Sige tayo magdata po sa susunod si Jamie. Yan lang yung mauwas na sa akin. Terus, terus. Ganun na pa ako, tayo magdadawang isip. Salamat sa sponsor, ma'am, madam, thank you so much. Ang sulitin, bye-bye!